start cooking! Painit lang tayo ng butter para mas masarap ang ating steak. Pag ready na, isalang na natin ang karne.
Ayun, luto na. If you like my video, please give me a big thumbs up naman dyan guys. And pa-subscribe na rin para updated kayo sa next cooking vlog na gagawin ko. Thank you! Bye!